Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagong And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Lilit Ay, Lilit. from Tondo, Manila. Ang likot-likot mo, Lilit. Isa buo akong labandera. At ang asawa ko naman si Dongkoy ay nagtatrabaho bilang dishwasher sa isang resto bar. Last ka na lang. Last. Wait lang kasi. Bitawan mo yan. Gabi po hanggang umaga yung kanyang shift. Kaya po minsan di ko na siya iniistorbo kapag tulog pa dahil naaawa din po ako sa kanya. Puyat at saka pagod. Pati po yung mga uniform ng kasamahan niyang sound tech sa trabaho ay nagpapalaba po sa akin. At dahil doon ay may nadiscovery ako. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Tao po! Wait. Chin-chin! Hello po! Sino po yan? Chin-chin, tao po! Andiyan ba nanay mo? Ang aga-aga nang babulabog po kayo. Ha, magpapalabada. Andiyan ba nanay mo? Opo, magpapalaba ka po? Yung nanay mo nga yung kausap ko. Umalis ka na dyan. Mama! May tao! Ay! Oh, di ba ikaw yung technician sa resto bar, di ba? Oo, Ni ako. Dongkoy? Oh. Palagi ka naglalabada sa akin, di ba ako kilala? Alden. Alden? Alden. Oy, Alden. Ano, magpapalaba ka? Oo, ito mga uniforme ko sana. Ano, okay lang sa'yo? Kailan ba mo kukunin? Kaya kailangan to. Kasi may mga nakapending ako eh. Grabe, yung labada mo, may pending. Oh, syempre. Hindi man ako ng labandera eh. Sige. Sa bagay, kung ganyan ang labandera. O papalabada din. Ang dami din magkapila. Saan ba sila nakatingin? Sige. Baka pwedeng pag natuyo na yung mga damit ko, dalhin mo na lang doon sa resto bar. Ano? Hoy, Alden. Hala, Mama, para siyang tanga noon. Palaiyak tapos... Bunga nga ng batang ito. Bakit ka po naiiyak-iyak, Tito Alden? Yung mama mo yung sukat. Pakasismusa ng batang ito.
kasi po. Asa pala si Dongkoy? Ba't ka po naiiyak? Ay tulog pa eh. Mo pa, matalino kasi itong anak ko kaya nga with honors to nung nakaraan eh. Yan na ba mga bata ngayon? Ba't ka po naiiyak? Alam mo kasi, Iha, yung singer sa Resto Bar, jowa ko yun. Tapos po. Hala pa. Tapos, sinaktan ako. Alam ko na meron siyang iba. Ha? May iba siya? Ang ayaw ko sa lahat. Yung, ako mismo, kinagago nila ako. Mama, bakit siya yung nagsasabi? Parang walang connect. Katrabaho lang siya ni Papa. Parang may something is fishy. Parang may Yun gusto na nga. siyang mensaheng ipahatid. Sana malaman mo yung totoo. Anong totoo ang sinasabi mo, Alden? Ayaw ko na magsalita, ayaw ko na magkasira ng pamilya. Nagsilita ka, umiyak ka pa, tapos di mo itutuloy. Kaya nga po, grabe ka naman magpa-overthink Basta sa amin. alamin mo na lang ang katotohanan. Ihatid mo na lang yung damit ko doon sa Resto Bar. Alden, overthinker po kasi ako. Sabihin mo na po kung ano. Ang gusto mo pong iparating kay Mama bago siya maglaba. Bakit ikaw kausapin ko? Yung mama mo yung kausapin ko. Yun yung totoo. Ano ba? Bakit mo sinasabi sa akin yan? At saka, Para malaman mo lang ang katotohanan. bakit ko kailangan Ihatid mo yung damit ko pag natuyo na yan. Okay, bye! Ay, Mama, gusto mo sumama ako sa trabaho ni Papa kasi parang may sinasabi po yung taon na yun eh. Baka may kailangan tayong malaman. Ma. Asan yung mga damit ko kay tatrabaho na ako? Nagluto ka na? Parang maaga-aga pa. Ang aga yan mo yatang papasok. Kailangan ko maglinis ng maga sa kitchen kasi may inspector mamaya. Sabi Inspeksyonin na mo, naman kami. pwede kang late ngayon pumasok dahil late ka Di na rin nga, nag-out. nag-chat yung boss ko. Napapasok ako umaga. Ano ba? Ba't ka ba tanong ng tanong? Bakit ka galit agad? Papa! Trabaho yung pupuntahan ko eh. Ano ka agad eh? Kanina. Konsensya ko Sige na lang nga. to Konsensya to. Kanina po, si Papa, sabi nung Alden, pumunta ka doon para malaman mong katotohanan. Tapos si Papa Sige ngayon, na. tinanong lang ni Mama kung bakit papasok agad, nagalit siya agad. Oras Okay na naman yata. damit ko. Wait lang. Oras na Tagal ng konsensya mo. Oras na yata para mag-imbestiga kami ni Mama. Sasamahan ko si Mama. Papa, sige, pumasok ka na po. Maglalaban na kasi kami ni Mama. Maglalaban na kami, Alden. Tutulungan ako ngayon ni Jinjin eh. Alden? Anong Alden? Dongkoy. Pumunta kasi dito si Alden, magpapalaba. Oo, yung... Malis Kilala na ba? mo ba yun? Yung sound tech nyo? Oo naman, katrabaho ko yun eh. Uy, nagpalaba siya. Tsaka may mga sinabi siya pero hindi ko na para ikwento sa'yo. Sige na. Anong sinabi? Sige na, mag-ayos ka na. Naka-ready na yung tanghalian mo po. Ikaw, di ka lang labandera, chismosa ka pa eh. Sige na, ayoko na kumain. Wala na ako ng gana. Rest na nga ako. Hindi ko po lubos na may magagawa sa akin si Dongkoy. Sobrang nag-overthink po ako sa sumbong sa akin ni Alden. Kaya, sinundan ko po siya sa trabaho. Ulit! Ladies and gentlemen, welcome to Powys Point. This is... Ako nga pala po si Charmy. Welcome to my first... Sabi mo nga, Tribes, kumanta ka na! Hindi na!
mo na kay Dongkoy! Ay, this is for, Dongkoy. Hi, Dongkoy, dyan sa kitchen. Ay, kinikilig ako naman. Mars, paano ka ba natanggap dito? Ulitin mo! 1, 2! Ayaw na lang! Palakpak muna para to timing yan! Ayan na timing na yan kasi palakpak kayo! Ayan na! Wala pa rin! Ayan na! Sino ang ibibigin ka? Ikaw ba na pangarap ko? Kaya pala wala na tao yung bar natin! Sino ang iihin ko? Ikaw. Nalilito. Sintonado na, hindi pa alam yung ulit. Ano ito nagising? Pipiliin Ko. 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 Teka lang, ba't ko dinala dito sa CR? Kasi medyo lasing ako. Yari ka na dito Dali, sa dito CR. ka Uy, pag dito ba kami makakita sa atin dito sa CR? Wala Naghuhugas pa ako sa kusina ko. Sa kitchen. Tapang ko yung bibig mo. Huwag ka na magsalita, Dongkoy. Mahal na mahal kita. At ikaw ang pinipili ko. Ikaw, ano yan? Dongkoy! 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 Tara na, labas na tayo. Sweet naman. Nakaakbay Di ka tayo ba? candy at yosis na. Tara. Sige, mahal. Mahal. Ako lang mahal mo. Ha? Ako lang mahal mo. Oo naman. Ang sweet mo naman, magkaakbay pa tayo. Mamaya, labas tayo pagkatapos ng shift natin, ha? Dito na tayo labas. Nasa labas na tayo. Bibili lang tayo ng ano. Manong, pabili nga ng candy at si Manong. Candy at yosi. Baby, gusto ko ng gusto ko ng... Soft drinks, sir. Soft drinks. Soft drinks. Gusto ko ng Balot, soft sir. drinks. Pampatigas ng Ayan, tuhod. gusto ko na. Kailangan namin ng pampatigas ng tuhod. Basic. Tsaka chicharon. May suka kayo, kuya? Meron. Kuya. Ma'am. Meron tayo niyan, ma'am. Meron tayo. Basic yan. Yun ba gusto mo? Ano pa? Gusto ko ng... Ano pa ba? Gusto ko ng chicheria. Ayan, gusto ko yan. A fish cracker. Ayan, ma'am. Sir. Yan, baby ko magbabayad. Dati libre mo ako. Ganun mo ako kamahal. Oo, ako na magbayad din. Kano lang naman yan. Ay, sir, parang tinatawag ka niyang nakahood sa likod mo, sir. Di ba hold upper yan? Psst. Sir, tingnan mo itsura, sir, oh. Parang hold upper. Oh. Dongkoy. Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Ako pa yung tinatanong mo kung anong ginagawa ko dito. Anong ginagawa mo? At ikaw, babae, sino ka, ha? Ba't kayo magkaakbay? Magkatrabaho lang po kami. Medyo tipsy na siya eh. Siya yung singer eh. I'm tipsy. Ay, Nahihilo ako nahilo kasi. siya eh. Nahilo siya. Kaya pa lumabas ako, bumili ako ng energy drink. Oo, sinabayan ko. Ay, Nahihilo, ka pa ba? papasok muna ako doon na, Jong kuya. Di ba kaibigan lang tayo? Magkaibigan lang kami. Huwag malagyan ng mali siya yun, madam. Sino ba to? Asawa ko.
Asawa lang naman ako at bakit kayo magkaakbay, ha? Bye! Uy, Umuwi ka nga. Umuwi na tayo. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo! So tama pala yung kutob ko. Nung sinabi sa akin ni Alden na ihatid ko yung mga damit niya sa trabaho para malalaman ko ang katotohanan. Tama. Tama talaga. Pag babae talaga kinutuban, tama. Tama ang mga kutob namin mga babae. Huh? totoo yan. Magkaibigan, magkaakbay? Ha? Gusto Bakit mo ba? Hindi mo ba inakbayan yung mga kaibigan mo? Hindi ko inaakbay ng mga kaibigan ko, Dongkoy. O, ikaw. Pero ako, wala may problema. Kung sino yung problema na kung akbayan ko yung kaibigan ko. Okay lang sa'yo na inaakbayan ako ng mga kumpare mo, ha? Pag hindi ka umamin, aalis na kami ng mga bata. Wala ka ng pamilya. Lalayasan ka namin. Tama po, Papa. Ikaw din sinundan kita, hindi mo lang alam. Hindi nga totoo yan. Huwag kayo magpapaniwala dyan. Papa, ayaw po namin kayo maghiwalay ni Mama, kaya umamin ka na. Umamin ka na, Dongkoy. Wala akong aaminin sa iyo dahil Ano mo si Charmy? Ano, Lalayas na kami. Kaibigan Jinjin, na- kunin mo na yung mga gamit natin. Mama, ready na po. Dali, mag-usap lang tayo. Mama, 10 a.m. yung flight natin. Remember? Anong flight? Mag-usap tayo. Sandali lang. Ayoko na. Niluloko mo ako. Ang dami na nating anak. Tas, huwag ma-play na. Papa, umamin ka na, Papa. Yan yung mga anak mo, pati mga anak mo, alam ang katarantaduhan mo. Umamin ka na, tarantado ka. Niluloko mo Bibig ko. mo, ha? Mayos Niluloko ka. mo ko. Umalis ka kayo. Doon mga bata. Usap tayo. Okay po. Ayoko na, Dongkoy. Niluloko mo ko. Hindi kita niloloko. Kaibigan lang kami noon. Kaibigan? Kaibigan, magkaakbay? Sweet na sweet nga kayo. Ganon ako sa mga friends ko. Ganon ako sa mga kaibigan ko. Talaga? Hindi ko naman kasalanan eh. Ay, kung kaya gawin ko sa'yo yun, yung mga kaibigan ko, akbayan ako, maging sweet kami, ilibre ako ng pagkain, ha? Akala mo di kita sinusundan, ha? Alam ko Kaibigan lang lahat. kasi yun. Ano lang, kita mo naman, nagjo-joke-joke lang naman ako doon eh. Hindi ko naman kasalanan at tumatawa siya. Parang wala sa script. Wala. Hindi naman kayo nagtatawanan. Hindi nga, kaibigan. Ayoko na. Pag di ka umamin, lalayas na kami. Uuwi Lilit. kami sa nanay ko. Lilit. Sandali. Umamin ka lang. Pag umamin ka, hindi na kami aalis. Ay, scam yan. Umamin ka. Hindi ka na magagalit. Hindi na ako magagalit. Titigil na ako at papatawarin kita at magsisimula tayo ulit. Sure yan. Ayusin mo, Dongkoy. Ayoko Hindi nga. na. Kaibigan nga lang Ayoko kami. na. Kunin ko na O yung sige na. Lalayo na ako. So magkarelasyon nga kayo? Wala naman kaming relasyon. Ano lang. Lalayo na ako Mahal mo siya? Hindi ko siya mahal. Kaya Mahal mahal mo ko. Hindi ko siya mahal. Magta-tricycle na lang ako. Anong Aalis ginawa ako. niyo sa CR? Paano mo nalaman yun? Anong ginawa mo sa CR? Wala naman kaming ginawa sa CR. Nagsisiyar ako dun. Siyempre, nasakit yan ko eh. Marami nagsabi mga katrabaho niyo. Nagpaabot lang ako na ng sabon kasi walang sabon. Nagpa-help lang ako. Yun lang, inabot mo lang? Oo, nagpaabot lang ako ng sabon. Tsaka Sigurado tissue. Ka? Sigurado ka? Oo. Ano na? Wala. Ang sakit-sakit ang ginawa mo sa Magta-tricycle akin. na lang ako, promise. Alis Ang na ako doon. sakit-sakit ang ginawa mo sa akin, Dongkoy. Sorry na. Kayo sa buhay ko at ako ngayon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!